Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video is gagawa tayo guys ng cake dates with egg. Ayan. Yung dates guys, kailangan tanggalan muna natin ng yung buto niya, yung seeds. Kasi 'di ba may buto yung dates, so kailangan tanggalin yan pag gagawa tayo ng cake. Super yummy nito guys at napaka-healthy. Good for the heart. And ayan, meron tayong butter. At yung pan, kailangan lagyan natin ng butter para hindi siya magdikit. And then, ayan, ready ko na yung oven. And then, yan guys, yun yung tinanggalan natin ng seeds. Kailangan ganyanin mo siya. And then, may flour. Ayan, butter. Melted natin yung butter ng konti. And may dalawang egg. And, imimix natin yan together sa blender na yan. Para mamix siya ng bonggang-bongga. Ayan. Paghalo-halo nyo lang guys yung lahat ng ingredients na yon. Konti lang yung ingredients is butter, 2 egg, and then dates, cake flour, and baking powder. Ayan. And then, ilagay nyo na dyan yung, meron kasi dyan, yung dinurog talaga guys na dates. O, kailan i-blender natin siya ng bonggang-bongga. Ayan. At nag-add din ako ng vanilla. And ayan guys, yung pan natin is after nung ma-blend natin yung ingredients, is ilalagay natin dyan sa ayan, okay guys, na-blend na natin siya ng bonggang-bongga. Ayan na yung mixture niya, yung cake. And then, nilagay na natin dyan sa pan. And then, yung mga tirang dates. At nagtira nga pala ako guys ng dates. Ayan, pang design natin sa top. Para talagang ingredients niya is dates. Ayan. O, diba ang dami. Lalagay nyo lang sa top. And then, i-cover up nyo na siya ng mixture. Ayan, ganyan. Sobrang dali lang nito guys. Try nyo at napakasarap. At napaka-friendly budget niya pa guys. Kasi konti lang yung nagamit na ingredients. Tapos meron na tayong masarap na cake. Ayan, nilagay na natin. And then waiting tayo guys for 10 to 15 minutes. I-check nyo na lang guys para hindi masunog. Kasi napakadali lang lutuin itong cake na to guys. So ayan, tapos na siya. Tingnan nyo sa stick kung wala nang tasama. Okay na yan. So diba napakabongga ang yummy niya guys. So diba napakadali lang. May cake na tayo. Super sarap at napaka-healthy pa.